Ito ang boses ng hating gabi. Mga kwentong maririnig lamang kapag tahimik na ang gabi. Hindi ako agad nakagalaw na para bang may humahawak sa mga paa ko. Nakatayo lang ako sa harap ng aparador. Nakatingin, nakatitig, tahimik ulit. Walang pagkatok, walang boses. Gusto kong umatras. Gusto kong tumakbo palabas ng kwarto. Pero hindi ko alam. Hindi ko magawa. Para bang may humihila sa aking palapit. Inangat ko ang kamay ko. Dahan-dahan. Hinawakan ko ang hawakan ng aparador. Napakalamig nito. Huminga ako ng malalim at marahan kong binuksan ang pinto. Wala akong nakita. Walang tao. Walang anino. Walang kahit ano. Mga lumang damit lamang. Nakabitin. Tahimik. Napahinga ako ng maluwag. Akala ko tapos na. Nang biglang may naramdaman akong malamig na hininga sa batok ko. Hindi mula sa aparador kundi sa likod ko. May bumulong ulit. Mas malinaw ngayon. Mas malapit. Nandito na ako. Dahan-dahan akong lumingon at doon ko siya nakita. Nakaupo sa kama ko. Nakatingin sa akin at ngumiti. Hindi ako agad makasigaw. Hindi rin ako nakagalaw. Nakatitig lang ako sa kanya. Nakaupo siya sa kama ko. Maputla. Tahimik. Parang matagal na niyang alam na darating ako sa sandaling iyon. Sino ka? Tanong ko. Halos hindi marinig ang boses ko. Ngumiti siya. Hindi mo ba ako nakikilala? Tumayo siya at doon ko napansin pareho kami ng muka. Pareho ang boses, pareho ng mga mata. Parang salamin na nabuhay. Umatras ako. Hindi ito totoo, bulong ko. Lumapit siya, dahan-dahan. Ako ang naiwan. Ito ang sabi niya. Ako ang bahagi mo na itinago mo noong gabing iyon. Biglang bumalik ang alaala. Ang sigawan, ang takot, ang aparador. Bata pa ako noon. Nagtago, umiyak, at nang lumabas ako, naiwan ko ang isang bahagi ng sarili ko sa loob. Matagal akong kumatok, pero hindi mo ako binuksan. Inabot niya ang kamay ko, malamig, Panahon na. bulong niya. Pagmulat ko ng mata, nag-iisa na lang ako sa kwarto. Tahimik. Walang aparador na bukas. Walang anino. May mga katok na hindi galing sa labas. Minsan, galing sila sa atin. At ito ang pagkatok. Salamat sa pakikinig ng Boses ng Hating Gabi.